May daga, may daga. Ay! Saan ba yan? Ano? Sa ano? Ay! Wala. Nakain niya. Tingnan mo. Oh, yan o. Galing ni tatay. Naku. Pops. Suga. Tapos. Lupot. Sumisiksik din si Mingmeng, style doon. Sumiksik siya doon sa sulok. Tapos nakita niyo yung pagtakbo. Yeah. Huwag sa pawis kamay doon. Mainit eh. Tapos hindi ah. Pinabol ko kasi. Kung pupunta yun sa taas. Hindi na yung mga aboy nila. Wala na. Goodbye na po ang daga. Kinain na? Kay wala na po siyang lakas. Kinagat-kagat na po siya ni Mingmeng. May rabies na, rabies. Ang nanalo po sa round na ito ay si Mingmeng po. Yung daga ay duray-duray na po.